siya ay isang mahina at kalunos-lunos na tao na lumalabas na ang pinakamalakas na sinumpa ang vampire hunter, at nagpakasal sa isang magandang vampira. Daandang taon na ang nakalilipas, ang mga vampira at ang mga tao ay nagkaroon ng isang labanan at sa halip na magkaroon ng isang laban sa boxing, sila ay nauwi sa isang malaking digmaan kung saan ang mga vampira ay nolipol. Mula noon, ang mga bampira ay naninirahan ng palihim pagkatapos ng insidente ng digmaan upang matiyak na hindi sila tatapusin tulad ng iba. Si Noe ay isa sa mga lalaking bampira na sa tingin niya ay napakakunya dahil gustong makasama siya ng mga babae. Tuldok, nakasakay siya sa airship para pumunta sa Paris dahil gusto niyang hanapin ang libro ng Venitas, isang napaka magical book na makakatulong sa mga bampira bigla niyang nakita ang isang babae na nagngangalang Amelia, na tila may sakit kaya pumasok siya upang tulungan siya. Matapos makita ang mukha ng lalaki, nang inag -agad siya at nagtatanong kung anong ginagawa niya dito. Sinabi sa kanya ni Noe na pupunta siya sa Paris gamit ang napakalaking airship na ito kung saan pinaghihinalaan niya ang aklat ng Benitas, at bigla itong nakakuha ng atensyon niya na parang ito ang bagong release ng isang pelikulang Twilight. Samantala, sa ibabaw ng malaking airship na ito may isang lalaki na may mahabang buhok na parang bagong riband lang sa David Solon, nakatayo at nakangiting nakakatakot. Sa loob ng airship, sinunda ni Amelia si Noe pataas ngunit biglang bumagsak. Ngunit bago siya matulungan ni Noe, sinabi niya sa kanya na lumayo, na sumisira sa lahat ng ilaw sa lugar. Bigla niyang napansin na namumula ang mga mata ni Amelia at lumaki ang mga ngipin nito, dahilan para ma-realize niya na isa siyang vampira. Bago pa man siya makagawa ng anuman, bumukas ang mga bintana ng tumalon ang misteryosong lalaki para sunggaban ang babae, ngunit nalaman niyang nailigtas siya ni Noe. Ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang ban, at sinabihan si Noe na ibaba ang babae at umalis dahil hindi niya gusto ang mga mukha na tulad niya. Pero sinabi ni Noe sa kanya na gusto ng mga babae ang mabubuting lalaki at tiyak na pipiliin niya siya kaysa kay ban. Ikinagalit nito ni Tony Ban at agad siyang tumalon pasulong gamit ang kanyang talim, halos matamaan si Noe habang siya ay gumagalaw pabalik ng may kagandahang loob, iniiwasan ang bawat pag-atake na ibinato ni Ban sa kanya. Bigla, nagsimulang makaramdam ng sakit si Amelia na nakagagambale kay Noe at ginamit ito ni Ban sa kanyang kalamangan, at sinubukan siyang patumbahin gamit ang kanyang wire hindi na patumba si Noe at inihagis ang babae sa hangin bago umiwas pabalik at pagkatapos ay sinuntok palabas si Ban at siya ay lumilipad at bumagsak sa lupa na ikinatuwa ni Noe. Bumangon si Ban mula sa lupa at napagtanto na si Noe ay isa ding bampira, at isang napakalakas. Habang si Noe ay nagsimulang tumakbo kasama ang babae sa isang kagubatan na umaasang sa wakas ay makakagawa ng aksyon biglang nabalisa ang dalaga dahil ang isang itim na multo sa kanyang isipan ay kinis siya sa kanyang mukha. Ang babae na ito ay nagsimulang umiyak habang si Noe ay sumusubok na bumalik para tumawag ng doktor. Bago pa man siya makaalis, kumapit si Amelia sa kanyang likod at nang maisip ng babae na hindi makagalaw si Noe, kinagat ni Amelia ang kanyang leeg at sinimulang sipsipin ang kanyang dugo sinubukan ni Noe na tumakas habang si Amelia ay nagsimulang mabalisa, at ang mga itim na galame ay bumubulusok sa kanyang paligid at inaatake si Noe bago humawak ng isang grupo ng mga tao. Nang akala ko ay magiging 18 plus na ang kwento dahil sa mga galame na iyon, pumasok si Noe at sinisira ang saya sa pamamagitan ng paghawak sa kanya at pagtatangkang itulak siya pabalik habang ang iba ay tumakas. Napagtanto ni Noe na hindi niya dapat pinasipsip ang kanyang dugo habang tinutulak siya nito pabalik. Muntik na siyang tapusin ni Amelia nang biglang kumidlat at pareho silang bumagsak sa kanilang mga sarili. Habang si Van ay nagpapakita sa pagitan nila na parang alpha male, sinabi niya kay Noe na ang babae na ito ay sinapian ng espiritu na siya lamang ang makakapaslang si Amelia ay nagsimulang magpalaki ng mas maraming galami, ngunit nagpakita ang isang lalaki na may isang baril sa mga crowd at pinutol ang mga galami nito. Tinanong ni Noe si Ban kung siya ay isang pari mula sa simbahan at tatapusin siya, ngunit sumagot si Ban na hindi siya maaaring maging pari dahil wala siyang interes dito, at sinasabing siya ay isang doktor na ang specialty ay nakikitungo sa mga nasa Nebern. Bigla niyang inilabas ang kanyang magarbong maliit na asol na libro na agad na nagpahanga kay Noe, habang pinagmamasdan ang mga itim na pabalat sa loob at napagtanto na ito ang aklat ng Benitas. Agad na ginamit ni Van ang kanyang mahiwagang spell, at binigay sa dalaga ang pinakamalaking sakit ng kanyang buhay na nagbibigay sakit sa espirito sa loob niya habang umaalis ito sa kanyang katawan si Noe ay nabigla nang makita ang kanyang tibay at pagganap habang ang babae, tulad ng ibang babae, ay pinipili ang higit sa magandang lalaki. Nakatitig lang si Noe nang biglang may dumating na mga pulis na laging huli sa mga eksena, at inuutosang sumuko. Ngunit sinubukan ni Van na takutin sila sa pamamagitan ng pagsasabing ibibigay niya sa kanila ang kanyang kasawian. Ngunit nauwi sa pagkatisod at pagkahulog sa airship. Nakapagtataka, tumalon din si Noe sa airship at tinupad ang kanyang kagustuhan sa pamamagitan ng paghawak sa binti ni Ban, habang pareho silang nahuhulo habang nakatingin sa Blue Moon, na medyo romantikong tignan. Pero sinabi ni Ban wala siyang hilig sa mga lalaki. Pagkatapos nilang mahulog, kinuha ni Noe si Ban mula sa lupa at nagsimulang magtanong tungkol sa kung gaano siya kalakas para itaboy ang espirito sa katawan ng babae. Ngunit sinabi ni Van na siya ay mula sa Alabama at nagkaroon ng maraming pagsasanay pabalik sa kanyang tahanan. Sinabi ni Van na gusto niyang iligtas ang lahat ng mga vampira, at sinabihan si Noe na tulungan siya sa pamamagitan ng pagiging bodyguard niya dahil si Van mismo ay tao lamang na madaling masawi. Tinanggap ni Noe ang alok, at pareho silang naging team matapos ang kanyang pagpayag. Kinabukasan, inaresto sila at inilagay sa kulungan dahil sa pagpasok sa airship habang natutulog silang dalawa. Sinabi ni Noe kay Bana na narito siya dahil sinabihan siya ng kanyang guro na pumunta sa Paris upang hanapin ang magic book na benita at alamin ang tunay na katangian nito. Sinabi sa kanya ni Bana ang kanyang guro ay medyo walang isip dahil hindi niya sinabi sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin kapag nakita niya ito. At napagtanto ni Noe na tama siya. Bago siya makapag-isip pa, dumating ang pulis at sinabi sa kanila na may isang mayamang politiko ang tumulong na palayain sila mula sa bilangguan, at hiniling sa kanila na makipagkita sa kanya. Pareho silang lumabas ng kulungan at kaagad na nabighani si Noe sa isang ganap na hindi makatutuhan ng mukhang paris. Sinabihan siya ni Ban na magpatuloy sa paggalaw ngunit si Noe ay patuloy na nabibighani, at kahit na sino subukang lumapit sa ilang mga bata ngunit nahuli siya ni Ban at kinaladkad siya. Pagkaraan ng ilang sandali, pumasok sila sa isang magarbong mukhang hotel at ipinaliwanag ni Ban na pagkatapos ng digmaan, ang mga vampira ay natalong ngunit pinahihintulutang mabuhay kung hindi sila kailanman umatake ng ibang tao. Mula noon ilang mga vampira ang naninirahan kasama ng mga tao, at ang Reyna ay nagtalaga ng isang vampira na politiko upang mapanatili ang mga katahimikan na ito pumasok sila sa silid ng politiko, at agad silang sinubukang salakayin ng dalawang bampira na huminto lamang malapit sa leeg ni Ban na nagsasabi sa kanya na kumatok bago pumasok. Sinabihan sila ni Ban na tumahimik habang ang bokal na politiko ay nagsasabi sa kanila na tumayo. Ang bokal na politiko ay nagtanong kung si Ban ay ang tao na may aklat ng Benitas, habang si Noe ay sumusubok na makipaglaro sa isang pusa at na sample. Kalmadong naglalakad si Van at umupo sa sofa na parang isang alpha male at sinabihan ng politiko na ibalik lahat ng gamit nila kasama na ang libro ng Benitas at si Amelia. Mahinahong tumugon si vocal na hindi maaaring payagang mabuhay si Amelia dahil siya ay sinapian at sinubukang salakayin ang mga tao. Ipinagpatuloy niya na siya ay tatapusin ng mga ito upang matiyak na hindi mangyayari iyon. Pilit na sinasabi ni Noe na inosente si Amelia, habang si Ban ay umupulang at sinabing Gina Mo na siya gamit ang kanyang libro. Inilabas ni Bokal na politiko ang libro, at sinasabing ang librong ito ay hindi magical, habang sinasabi ni Ban na si Bocal ay walang brain cells para malaman kung paano ito gamitin. Ang Bokal na politiko na ito ay nagsabi kay Ban na pahihirapan nila siya hanggang sasabihin niya sa kanila ang kanyang tunay na intensyon, at sinabi ni Ban na gusto lang niyang iligtas ang mga bampira. Dahil dito, nagagalit sila at nagsimula silang magtalo sa isa't isa na nag-trigger ng post-traumata kay Noe, at sinipa niya ang des palayo sa galit bago kinuha ang libro mula sa bokal na politiko. Sinabi niya sa kanila na ang lahat ng sinapian ng mga bampira na kamakailan ay nakita ay dahil sa isang taong sumusumpa sa kanila, at nangako na hahanapin at dalhin ang tao na iyon sa harap nila at haharapin siya ni Ban gamit ang kanyang libro. Tumingin si Bokal sa kanya at sinasabing may isang araw silang haharapin ang isyong ito kung hindi ay tatapusin nila si Amelia. Pareho silang lumabas ng kwarto habang hinahagis ni Noe ang libro sa mukha ni Ban, na nagsasabi sa kanya na kailangan nilang hanapin ang salarin kahit anong mangyari. Nagsimulang tumawa si Ban sa bampira na ito, na nagsasabing dapat siyang influencer sa panahon ng kanyang libreng oras na humihingi ng mga food pics. Pagkalabas ng hotel, nakipagkita sila kay Dante, na tagapagbigay alam ni Van, at sinabi sa kanila na mayroon siyang impormasyon tungkol sa pumaslang na kamakailang pumaslang ng siyam na tao. Nakiusap si Van sa kanya para sa impormasyon at binayaran siya, pagkatapos ay sinabi niya kay Van at Noe na sundin ang paniki. Ang paniki ay umaalis at agad na kinuha ni Noe si Van, at nagsimulang tumalon sa mga gusali gamit ang kanyang mga kakayahan sa bampira. Nagsimula siyang tumakbo sa ibabaw ng mga gusali habang sinasabi sa kanya ni Van na ilang buwan na ang nakalipas, ang bampirang ito ay lumabas mula sa mga anino at nauwi sa pagpaslang sa siyam na tao. Si Van ay hinahabol lamang siya ngunit nagpa na tulungan si Amelia sa daan upang makakuha ng isang magandang babae. Bigla silang nakarinig ng kaguluhan at nakita nila ang isang mukhang balisa na bampira na sinusubukang pumaslang ng tao. Agad na sinabi ni Van kay Noe na ito ang kanilang target at dapat nilang pigilan siya. Nang walang pagdadalawang isip, inihagis ni Noe si Van na parang baseball ng diretsyo sa bampira, tinamaan at ginulo siya. Agad na tumalon at itinulak siya ni Noe sa lupa, habang si Van ay lumabas mula sa mga durog na bato at ginagamit ang kanyang mahiwagang libro para gumawa ng kakaibang salamangka sa kanya, na agad na nagpabalik sa kanya sa isang normal na bampira ng ilang sandali at nagpatambos sa kanya. Sinabi ni Van kay nowi na dapat nilang dalhin ang pumaslang sa bokal na politiko, ngunit bago pa man sila makagalaw, dalawang figure ang lumabas mula sa kadiliman na nagtanong kay Van kung siya ba ang may mahika na libro. Ang dalawang figure ay lumabas na isang babaeng nagngangalang loka, at isang matangkad na babae na tinatawag na Jean. Agad na tinawagan ni Van si Jean na napakaganda, at tinanong kung ano ang gusto nila sa kanya. Ipinaliwanag ni Loka na pareho silang mga bampira na nag-iimbestiga sa mga krimeng ito, at gustong sirain ang aklat ng Benitas. Pinagtatawa na ni Van si Loka sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng maliit na ikinagalit ni Jean, na tinatakot si Nanowi at Van. Nagpatuloy si Loka sa pag-aangkin na naniniwala sila na si Van na may libro ang sumusumpa sa lahat ng mga bampirang ito na masaniban, at gusto nilang sirain ang libro para hindi na niya magawa iyon. Tinawag siya ni Ba na walang isip dahil sa pag-iisip niyan, at ipinaliwanag niya na siya ay isang doktor na narito upang tulungan ang mga isinumpang bampira, habang si Noe ay nagsabi sa kanila na kailangan nilang makuha ang sinumpaang bampirang ito sa bokal na politiko. Talagang ikinaasar nito ni Locot na nagsasabing kahit siya ay kailangang sirain ang libro dahil ang kanyang step-brother ay nasumpa habang siya ay naipit sa isang washing machine sinabi sa kanya ni Ban na maaari niyang pagalingin siya, ngunit nagpagalit ito kay Jin, at bago pa siya makapag-react, pumasok siya na may dalang napakalaking indayog ng kanyang malite. Sa kabutihang palad, pumasok si Noe at hinawakan si Ban, iniligtas ang kanyang buhay habang ginagamit niya ang kanyang tripang wire para tanggalin ang hood kay Jin. Siya pala ay isang napakaganda na babae, at muling tinawag siya ni Ban na main habang hinihiling ni Jin kay Ban na ibigay muli ang libro, ngunit hindi siya pumayag. Ikinagalit ito ni Jean, na binuksan ang kanyang suitcase upang ipakita ang isang pulang sandata na nagpapatakot sa buhay ni Van, na sobrang natakot at sinabihan si Noe na tumakbo. Si Noe ay nalilito at iniisip na dapat silang lumaban, ngunit ipinaliwanag ni Van na ang sandata na mayroon siya ay isang banal na sandata na pag-aari ng bampira na, noong dakilang digmaan, ay pumas lang ng isang libong bampira ng mag-isa pagkatapos pumanig sa sangkatauhan sinabi niya na si Jane ay dapat na ang bampirang iyon, at walang paraan na mapapantayon nila siya. Naabutan niya ang mga ito at ibinagsak ang kanyang kamao sa lupa, na lumikha ng isang shockwave na nagpatalsek kay Ban, at sinubukan niyang tapusin ang trabaho. Ngunit si Noe, ang MVP, ay pumasok muli at hinawakan ang kanyang braso hindi naman ito masyadong problema sa kanya dahil madali niya itong pinatumba bago siya naging Iron Man, at nag charge ng beam mula sa kanyang gauntlet na pumipilit kay Noe na si si Ban palayo sa kaligtasan habang nauuwi siya sa pagsangga sa buong pag-atake. Sa oras na mawala ang uso, nawala na sila at nagtatago sa isang pabrika habang si Noe ay nag-aalaga sa kanyang nasugatan na braso sinabi sa kanya ni Van na hindi lubos na mali si Loka dahil ang aklat ng Venitas ay maaaring gamitin para sampay ng isang vampira, ngunit sinabi sa kanya ni Noe na hindi ito mahalaga dahil nakita niyang iniligtas ni Van ang mga tao gamit ang aklat na ito. Nagsimulang tumawa si Van, ngunit agad na inilagay ni Noe ang kanyang kamay sa kanyang lalamunan, na sinasabi sa kanya na tumahimik bago sila matuklasan ni Jean pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala dahil mayroon siyang isang paraan kung saan maaari nilang maharap siya. Mag-isang lumalabas si Ban sa pabrika ng subukan ni Jin na sunugin ang lahat. Tumayo siya sa harap niya at sinimulan siyang tuyain dahil sa pakikipagtulungan sa isang hamak at sinabi sa kanya na pinapanood siya ng gobyerno. Sinabi ni Jane sa kanya na tumahimik na lang at ibigay ang libro sa kanya, ngunit si Ban ang nangungunang alpha male at ibinaba niya ang libro bago sabihin sa kanya na ginagamit niya ang kanyang kaliwang kamay upang gawin ang pag-eehersisyo, na naging napakalakas nito. Natakot si Jane at medyo umatras habang inaalis niya ang mga guwantes sa kanyang kamay, ngunit naging distraction ito nang muling sumulpat sa likod niya ang sinaniban na vampira at binigyan siya ng kagat sa kanyang balikat na nasugatan siya. Binibigyan nito si Ban ng pagkakataon na gamitin ang kanyang libro at gumawa ng kidlat na siyang nagparalise rin sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na tumahimik at manood habang ibinaling niya ang kanyang atensyon sa sinaniban na vampira na lobo. Napagtanto niya na ang halimaw na ito ay karaniwang isang vampira na nagsawa sa kanyang walang kwentang buhay, kaya sinapian siya ng isang espirito, at ngayon ay gumagala siya sa gabing naghahanap ng mga babaeng makakagat ibinaling ng halimaw ang kanyang atensyon kay Ban, ngunit binuksan lang niya ang kanyang libro at gumamit ng spell na lubos na nagwawasak sa espirito sa loob niya, at bumalik siya sa kanyang normal na anyo ng vampira, ganap na natamba. Nabigla si Jean nang makita ang lahat ng ito dahil hindi niya alam na magagawa ito ni Ban. Bigla niyang napagtanto na kailangan niyang ibalik ang vampira na ito sa bokol, at ipakita sa kanya kung paano niya magagamit ang libro. Pero buti na lang at nandoon ang dalawang kampan ni Bocal para saksihan ito at nangakong sasabihin sa Bocal na politiko ang kapangyarihan ni Ban. Mukhang maayos na ang lahat ng muling tumayo si Jin, na ikinagulat ni Ban dahil dapat ay naparalisa siya ng spell. Kinatatakutan siya nito, kaya tinawag niya si Noe, na lumalabas sa dilim na hawak-hawak si Loken na parang isang gym bag. Agad na nag-alala si Jean para kay Loken nang lumapit si Ban sa kanya at pinagbantaan siya nakatayo roon si Noe na hindi marinig ang kanyang sinasabi, ngunit naalala niya kung paano niya sinabi sa kanya na hanapin si Loka gamit ang kanyang ilong at dalhin siya sa harap ni Jin. Gumagana ang plano habang mas mabilis ang pagtiklop ni Jin kaysa sa isang pakete ng mga baraha, at nagsimulang makiusap na huwag saktan si Loka. Agad itong sinamantala ni Ban, at ginagamit ito sa kanyang kalamangan na parang tambay malapit sa sulok ng iyong kalye hinawakan niya ang kanyang mukha at ginamit ang kanyang mahika upang mas maubos ang kanyang lakas, at nagulat ang lahat sa pamamagitan ng pagkis sa kanyang mga labi, na pinatutunayan minsan at para sa lahat na ang pagsang-ayon ay isang gawa-gawa lamang. Laking gulat ni Jane habang kinis ng lalaki na ito ang kanyang mga daliri, at sinasabing in love siya sa kanya talagang ikinagalit nito si Loka, ang kanyang kasama, dahil naniniwala siya sa tunay na pagkakapantay-pantay ng kasarian at galit kay Ban dahil hindi siya nagtanong ng pahintulot sa kanya. Pagkatapos ay iniiwasan ni Ban ang kanyang magic attack habang ginagamit ito ni Jean para makatakas at sinunggaban si Loka sa daan bago umakyat sa tuktok ng isang gusali. Sinabi niya kay Ban na siya ay darating muli upang maghayganti at si Ban ay tila masaya tungkol dito, na nagpabalisa sa kanya at siya ay nawala. Kinaumagahan, pumunta sila sa hotel ni Bocal kung saan buti na lang pinalaya nila si Amelia, pero ang Bocal na politiko na ito ay nagsabi sa kanila na si Amelia ay kailangang manatili sa hotel at magtrabaho bilang isang katulong. Pagkatapos ay hinampis niya ang mesa ng walang dahilan at sinisigawan si Ban na kailangan pa niyang manatili sa ilalim ng kanyang pangangasiwa, at pagalingin ang sinumang vampira na dadalhin nila. Umitisiba na parang isang kontrabida, at sumang-ayon sa kaayusan na ito dahil hindi niya kailangang gumala at maghanap ng mga pasyente habang sila ay dadalhin sa kanya. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Bocal na handa na ang kanilang silid na ikanalito ni Noe habang nakikipaglaban siya sa Bocal na nagsasabing hindi siya sapat na progresibo para matulog kasama ang isang lalaki, ngunit sinabihan siya ng Bocal na politiko na huwag ng mahir dahil pareho naman silang lalaki. Umupo si Van at sinimulang tanungin si Amelia kung nakakita ba siya ng multo bago pa man siya sinapian. Ngunit hindi man lang iyon naaalala ng babaeng ito at tiyak na bagay siya sa kusina dahil sa kanyang IQ. Siya ay patuloy na nag-iisip ngunit nabigo nang sabihin ng vocal kay Noe na marahil ay dapat niyang malaman ang kanyang mga alaala. Ito ay nagulat sa kanilang lahat ngunit ang vocal ay nagsasabing nakatanggap siya ng isang liham mula sa guru ni Noe na nagsabi sa kanya ng lahat. Malamang, si Noe ay kabilang sa angkan ng isang napakalakas na bampira na may kakayahang basahin ang mga alaala ng sinuman sa pamamagitan ng pag-inom ng kanilang dugo, ngunit dahan-dahan silang nauwi sa kasawian at si Noe lamang ang nabubuhay sa kanyang angkan. Tumingin sa kanya si Amelia at tinanong kung matutulungan niya itong mabawi ang kanyang mga alaala at si Noe, na nasa sabik ay pumayag dito sa pagkakataong mahawakan ng isang babae. Umupo siya at inilapat ang kanyang dila na parang kilabot bago kumagat at sinimulang inumin ang dugo nito. Sinisid niya ang kanyang mga alaala at nagsimulang makita ang mga bagay na nangyari sa airship, ngunit patuloy siyang tumitingin at nakakita ng nagninangning na liwanag. Pagkapasok sa loob, pinagmamasdan niya si Amelia na napapalibutan ng makapal na hamog nang biglang may humawak sa kanya mula sa likuran. Nang lumingon siya, nakakita siya ng kakaibang freak circus kung saan ang mga kakaibang bagay ay dumadaan sa kanya. Natarante siya ng mokor inag ng ingay at lumingon siya para makakita ng multo. Ito ay nagpabigla sa kanya at nagsimula siyang tumakbo palayo dito at umabot sa isang poste ng lampara. Humihinga ng gusto, tumangala siya para lamang masindak muli sa multo na direktang lumapit sa kanya at kinagat ang kanyang ulo. Bigla nitong ibinalik si Noe sa realidad habang humihinga siya ng malalim, at sinabi kay bana na nakita niya ang multo. Si Ban ay nag-iisip tungkol dito nang biglang bumukas ang mga pinto, at isang babae ang pumasok sa silid na tinatawag ang kanyang sarili na dumi at sinasabing siya ay nobya ni Noe. Agad na pinabulaanan ito ni Noe, na sinasabing hindi niya siya diyowa ngunit ang babae ay lumapit sa bokal at sinabi sa kanya na kailangan niyang hiramin si Noe bago siya lagyan ng kwelyo, na talagang ginagawa siyang diyowa niya. Dinala niya siya sa isang tindahan na nagsasabi sa kanya na kailangan niyang dumalo sa isang sayaw, at kailangan niyang maging partner niya. Dumaan sila sa isang lihim na daanan patungo sa portal na nag-uugnay sa mundo ng tao at bampira. Papasok pa lang sila, at biglang sumugod si Ban sa likod nila at tumalun din sa portal. Sa kabutihang palad, hinawakan siya ni Nowi at nagsimulang sumigaw na ang mga tao ay hindi pwede sa mundong ito, ngunit sinabi ni Ban sa kanya na pakalmayan ang kanyang mga puso dahil maraming beses na siyang narito. Tila nagmamadali si Dumi at sinabihan si Nowi na mag-move on at tumingin kay Ban, bago sabihin na siya ay isang napaka-peculiar na tao naglalakad sila sa labas upang makita ang isang napakalaking magandang vampire city, na may mga paniki na lumilipad sa paligid ng pulang kalangitan. Naglakad sila ng ilang sandali at sa wakas ay narating na nila ang karuahe ni Dumik kung saan dinala niya si Noe sa loob habang si Van ay nakaupo sa labas na naghihintay sa kanila. Agad niyang sinimula ng pag-alis sa kanyang damit ngunit si Noe ay isang walang isip, at nagsimulang humingi ng tawad sa pagsasama niya kay Van pagkatapos ay lumapit si Dumi sa kanya at kinalas siya, bago inilabas ang kanyang damit ng kaunti at pinahintulutan si Noe na sipsipin ang kanyang dugo. Nanatili sa labas si Ban na parang isang magaling na wingman na masaya na sa wakas ay nataman na ng kanyang kaibigan ang jackpot. Ilang sandali pa, nagbihis na sila at pumasok sa ballroom na puno ng mga taong nakasuot ng kakaibang orgy mask na sumasayaw sa buong malaking kwarto si Noe ay nagsimulang hindi maging komportable sa napakaraming joker sa paligid, habang sinusubukan ni Ban ang kanyang kapalaran sa mga babae ngunit agad siyang dinala ni Noe habang pinapanood pa rin sila ng gobyerno. Pagkatapos nito, sinusundan nila si Dumi. Nang biglang, si Noe ay nagambala ng isang grupo ng mga robot at sinundan sila, naiwan si Nadumi at Ban na mag-isa sinusundan niya ang mga robot at nagsimulang magtanong sa kanila kung kailan sasakupan ng AI ang mundo, ngunit kahit ang mga robot ay nagsasabi sa kanya na hindi nila alam at umalis na siya. Habang umaatters, nakabangga niya si Loka at ang kanyang dalawang ahente ng gobyerno. Pareho silang nabigla nang makita ang isa't isa, at tinanong ni Loka kung sumusunod ba siya sa kanya na parang kilabot, ngunit agad na itinanggi ito ni Nowi ang mga ahente ay nagsimulang magtanong kung ang taong ito ay nakakagambala kay Low Carb ngunit agad niyang sinabi sa kanila na si Noe ay kanyang kaibigan at kailangan nilang mag-usap. Dinala niya paalis si Noe, habang nagpa siya si Dumi na samantalahin ang pagkawala ni Noe at pinapasok si Ban sa loob ng isang kwarto at isinara ang pinto. Masayang nag-iisip si Ban na makukuha niya ang jackpot ngayon, ngunit si Dumi ay nagtatapos sa pagpapakita sa kanya kung ano ang isang dominatrix at itinali siya sa dingding bago hinagisan ng kutsilyo sa kanyang ulo. Iniisip pa rin ni Ban na ito ay isang kakaibang eksena, ngunit si Dumi ay lumapit sa kanya at tinutukan siya sa mukha, nagtatanong kung sinusubukan niyang samantalahin si Noe patuloy niya itong binabato ng kutsilyo na nagtatanong kung bakit sinusubukan ng isang taong tulad niya na tumulong sa mga bampira. Sa wakas, nakakalis siya sa mga tanikala at sinabi sa kanya na papatunayan niya ngayon na nasa kanya ang tunay na aklat ng Benitas. Pagkasabi niyo na siya sa balko na at doma po sa chandelier bago sinigawan ang lahat ng vampira na tumingin sa kanya. Pagkatapos ay ibinalita niya na ang kanyang pangalan ay Ban, at mayroon siyang aklat ng Venitas na kinatatakutan ng lahat. Maraming mga bampira ang mukhang hindi familiar sa lalaki na ito, ngunit tinanggal niya ang kanyang manggas upang magpakita ng asol na marka sa kanyang braso, na nagpapatunay sa lahat na siya ang real deal. Sa katunayan, ang mga bampira ay agad na nag-aalala, at ang ilan sa kanila ay naghahanda upang tapusin siya ngunit agad na inilabas ni Ban ang kanyang mahika na libro at ipinagtanggol ang sarili. Pagkatapos ay sinisigawan niya ang lahat na kahit na kaya niyang sirain ang sumpa sa sinumang bampira sa silid na ito, hindi niya gagawin iyon. Sa halip, siya ay isang doktor na gustong magpagaling sa kanila at nagtatanong kung sino man ang may anumang sumpa. Hindi natuloy ang kanyang pananalita at biglang lumabas ang pinuno ng mga vampirang ito na nagngangalang Veronica at agad na nagpasya na tapusin si Ban sa kabutihang palad para sa kanya, dumating si Jean sa mahigpit na pagkakahawak at iniligtas siya sa pamamagitan ng pagsira sa chandelier at dinala siya sa bubong. Si Ban ay ganap na nagulat sa kanya, ngunit ibinagsak siya ni Jean, na nagsasabi sa kanya na wag siyang kausapin. Bigla na lang siyang naging kakaiba habang naririnig ang malakas na ingay sa ballroom. Walang ideya si Noe kung ano ang nangyayari nang biglang sumulpot ang isang grupo ng mga isinumpang vampira, at nagsimulang umatake sa lahat. Si Noe ay tumakbo kasama si Loco, at sa wakas ay nahanap nila ang dalawang ahente ng gobyerno na tumakbo patungo kay Loco, ngunit nauwi sa pagkapaslang ng dalawang lalaki. Ang isa sa kanila ay si Wolverine mismo, na umatake kay Loco ngunit hinarangan ni Noe ang pag-atake at itinapon siya. Agad na umatake ang isa, ngunit tumabi si Noe at tuluyang nabasag ang kanyang espada at ibinagsak siya sa pader nagpa siya si Wolverine na gamitin ang kanyang walang humpay na pag-atake ng combo, ngunit si Noe ay masyadong nalulupig at iniiwasan ang lahat ng ito bago siya sinipa. Tinanong ni Noe kung sino sila nang biglang may sumulpat na multo mula kay Wolverine, at sinabing sila ay mga charlatan na wawasak sa lahat ng mga bampira. Samantala, napagtanto ni Bana nang hihina si Jean at nag-aalok na painumin siya ng kanyang dugo. Sinabi niya sa kanya na maaaring siya ay masawi dahil dito, ngunit ang lalaki na ito ay walang pakialam na masawi hanggat isang magandang babae ang papas lang sa kanya. Napagtanto niya na kailangan niya ng lakas para iligtas si Lokop kaya sinunggaban niya si Ban at sinimulang sipsipin ang dugo nito, naghahanda upang labanan ang mga isinumpang vampira. Sa kabilang banda, nasaktan si Noe na ibinaba ng walang kwentang ghost gang na ito sa harap ni Luka na sinusubukan niyang ipanalo, sa pamamagitan ng pagsasabi na maaari siyang sirain. Sumugod siya kay Wolverine at sinipa siya ng napakalakas. Sa sandaling bumagsak si Wolverine sa dingding, sinubukan ni Noe na suntukin ang multo, ngunit halatang dumaan ang kanyang kamay sa multo, na halatang nasisiyahan habang ninanamnam ang kamao sa loob nito, at sinabi sa kanya na nasa loob ito ni Luis noong una nitong nakita si Noe, at naging interesado siya. Ang pagkarinig sa pangalan ni Luis ay nag-trigger ng kanyang alaala, -ala, at naaalala niya kung paano siya ipinakilala ng kanyang guro sa kanyang mga apo na sina Luis at Dumi palibhas ay mahilig na sa babae na kahit noon pa nagsimula na siyang manligaw kay Dumi. Ito ay naging dahilan upang ang kanyang kapatid na lalaki ay makakuha ng lahat ng proteksyon, at simula ng panunuya kay Noe tungkol sa kung gaano siya kawalang isip. Hiniling ni Noe sa kanya na isara ang kanyang bitag at itigil ang pagsira sa kanyang pagkakataon sa babae. Hindi nagtagal bago siya nagsimulang umiyak, napagtanto niya na hindi eksaktong mali si Luis. Dahil sa awa, pareho silang natulog kasama si Noe noong gabing iyon, kaya sa huli, ito ay gumagana ng maayos para sa kanya. Naging matalik silang magkaibigan sa mga sumunod na taon, at permanenteng lumipat ang magkapatid para manirahan sa kanya. Isang araw, nalaman ni Luis na siya ay isang curse bearer dahil nakalimutan ng kanyang lolo na ituro ang kanyang pag-aaral na naging sanhi ng kanyang pagkalumbay habang inilihim niya ang pagkakaroon ng sumpa. Isa rin pala sa mga kaibigan nila na si Mena ay isang curse bearer din. Dahil siya ay isang simp, nagpa siya si Nowi na iligtas siya mula sa pagkakasawi at tulungan siyang tumakas sa nayon. Habang nasa daan, biglang bumagsak si Mena sa isang lugar, dahilan para mabali sa si Noe. Sa sandaling iyon ay inangat niya ang kanyang ulo, at napansin niya ang kanyang mga pulang mata at napagtanto na siya ay naging isang sinapian na bampira. Kinagat niya ang isa sa mga taga na yun at pagkatapos ay sumugod kay Noe. Si Noe ay nanatili sa kinaroroonan niya, naghihintay ng ilang aksyon, ngunit si Luis ay sumugod sa eksena at tinapos ang bampira bago siya makapagdulot ng anumang pinsala. Gayunpaman, ang pag ito ay nagpagana sa sumpa ni Luis, at nagsimula siyang maging uhaw sa dugo. Nagmadali siyang salakayin si Dumi, ngunit si Noe na isa ang alpha male, ay humawak sa kanya upang protektahan ang kanyang kasamang babae. Pinakalma niya si Luis saglit, pero kinagat pa rin siya nito. Nakaligtas lang siya roon dahil biglang sumulpot ang guro, at tinaga ang ulo ni Luis dahil masipsip niya ng tuluyan si Noe. Sa kasalukuyan, naaalala ni Noe kung paano siya ay hindi kailanman nagkaroon ng anumang aksyon mula noon at nagkolaps dahil sa kalungkutan. Nangako ang multo na aalisin ang kanyang kalungkutan at ikikis na sana si Noe, ngunit nagpakita si Ban at itinulak ang multo palayo. Nagbabala si Ban kay Noe na hindi niya dapat hayaang kontrolin siya ng multo at inilabas ang kanyang mahiwagang libro. Samantala, tumakbo si Wolverine patungo kay Loka upang atakihin siya, ngunit hinampes ni Jean ang pader at pumasok sa silid upang patumbahin Seta. Napagtanto ng Charlatan Gang na ang trio na ito ay hindi nagkakahalaga ng pag-aaksaya ng kanilang oras, at tumawag sa kanilang hukbo ng bampira. Inatake ni Jane ang buong hukbo sa isang indayog ng kanyang Bresong Hulkbuster, na nagpa siya sa mga halimaw na umatras sa ngayon. Bago umalis, nangako ang multo kay Noe na hahanapin siya nito at kukunin ang kanyang katawan balang araw. Habang hinahabol ni na Jane at Loka ang mga halimaw, si Noe ay nagtatampo tungkol sa hindi pagkuhan ng aksyon kahit na pagkatapos na napakalapit dito sa sandaling iyon, pumasok si Dumi sa silid, at sinubukan ni Noe na pakawalan ang sarili sa kanya, na naging dahilan upang siya ay nasampol. Lumapit sa kanila si Ban at pinaalalahanan na may mga nasaniban pang vampira na dapat gamutin, at agad na sinamantala ni Dumi ang pagkakataong makalayo sa lalaki. Binunot niya ang kanyang espada at pumayag na suportahan si Ban bago agad tumakbo palabas ng hall. Sinundan sila ni Noe, at sa sandaling makita nila ang unang pasyente, hinawakan niya si Van at tumalon pababa sa balkonahe patungo sa lokasyon. Inihagis ni Van ang kanyang magic book at binigyan ng babae ng isang gamot na napakabise kaya't siya ay bumagsak sa sahig. Habang ang mga lalaki ay nakatayo roon na -e enjoy sa tanawin, hiniling sa kanila ni Dumi na igalaw ang kanilang sarili dahil may nakita siyang isa pang pasyente sa loob. Nagmamadali silang pumunta sa pinangyarihan, at nakarinig sila ng malalakas na helenghing mula sa loob ng isang kwarto. Pagpasok nila, may nakita silang bampira na may kasamang ibang babae. Sinabi ni Ba na hindi maganda ang kanyang nakikita, at itinulak si Noe palayo bago inilabas ang kanyang libro. Naasar dito si Noe, at nang maabot ng bampira ang kaligtasan, hinawakan niya ang kwelyo ng doktor. Ang kanilang pag-aaway ay nag-ambala ng isang Dominatry na nagpakita sa pintuan. Gumagawa siya ng mga icicle mula sa sahig upang salakayin sila, ngunit tumalun sila sa tamang oras. Habang tumatakbo sila palabas ng hall, nakita nilang nakatali si Dumi. Ang kasiyahan ni Nowi na makita ang napakagandang tanawin niya sa isang lugar ay hindi nagtatagal dahil sinusundan sila ng Dominatry palabas at walang tigil ang paglansad sa kanila ng mga yelo. Ang isa sa mga ito ay natamon ang paa ni Ban at nagsimulang magyelo sa kanyang lugar. Nang malapit na siyang maging estatwa ng yelo, nagpakita ang kanyang amo at tinapik siya dahil sa maling paggamit ng kanyang kapangyarihan. Sinabi niya sa Panginoon ang tungkol sa posibilidad na ang libro ni Ban ay sumusumpa sa mga bampira, na ikinagalit niya, at siya mismo ang nagtakdang patumbahin si Ban. Si Noe ay humakbang upang iligtas ang kanyang wingman at humiling sa Panginoon na umatras sa sandaling iyon, pumasok si Loka, at napagtanto nila na ang Panginoon ay ang kanyang tiyuhin, si Roth. Matapos malaman na magkaibigan silang lahat, tinunaw ni Roth ang yelo at pumayag na kunin ang mga lalaki sa ilalim ng kanyang gabay at sanayin sila. Para umusad ang usapan, si Noe, na ngayon ay pagod na pagod salamat sa kanyang mga pagliligtas, ay nahimatay. Binuksan niya ang kanyang mga mata sa isang magarbong silid pagkaraan ng ilang oras, at agad na hinanap ang kanyang kasamahan. Nasasaktan ang ego ni Ban sa ng naramdaman ni Noe na kailangan siyang protektahan at suriin siya. Bumunot siya ng kutsilyo para atakihin ang lalamuna ni Noe, ngunit napahawak lang siya sa kanyang palso. Tinanong ni Noe kung anong ginagawa niya at masaya na okay siya, nangangako na makakasama niya si Ban sa lahat ng oras. Si at Noe ay pumunta upang makipagkita kay Ross sa kanyang opisina kung saan sinabi niya sa kanila na nalaman niya na ang mga charlatan ay malamang nabalak kunin si Loka. Sinabi niya sa kanila na si Loka ay isang malapit na tagapayo sa Reyna, at ang paglabas sa kanya ay napakalaking tulong sa hindi mabilang na mga maharlika na maisakatuparan ang kanilang mga tiwaling plano. Agad na pinakiusapan siya ni Ban na sila sa Reyna dahil naniniwala siya na siya ang nagdudulot ng sumpa sinimulan niyang Sir On ang Reyna upang pukawin si Roth, at bilang isang resulta ay pinalayas siya sa kastilyo kasama si Noe, kasama ang isang banta. Bumalik sila kay Bokal at nagulat sa kanya tungkol sa mga kamakailang nangyari. Habang ang Bokal ay asor sa kanya, hindi na lang siya pinapansin ni Ban dahil abala siya sa pagsasabi kay Noe tungkol sa kung paano nabubulag ang mga vampira sa galit kapag nainsulto ang Reyna. Idinagdag niya na si Luca ay kalmado sa panahon ng insidente kahit na nagtaas ng kanyang mga pulang bandila. Nang maglaon sa araw na iyon, ang impormante ni Van na si Dante ay nagdadala ng higit pang impormasyon upang ibenta sa doktor. Sinabi nila sa kanya na noong nakaraang gabi nakita nila ang isang may dala ng sumpa na may dinukot sa harap ng kanilang mga mata, at nabugbog ng husto ng sinubukan nilang pigilan ito. Inabot nila sa kanya ang isang butones na pinunit nila mula sa Amerikana ng dumukot habang nakikipaglaban. Agad na nakilala ni Ban ang simbolo bilang ang anti-vampire unit ng simbahan. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Ban at lumabas upang imbestigahan ang mga pagdukot. Si Noe, na nahuhumaling sa kanya, ay napansin ito at sumama sa kanya kaagad. Binubuksan ni Ban ang lock ng simbahan nang marinig ng dalawang pari ang ingay at lumabas sila para tingnan ito. Itinatali sila at inalis ang suot ng mga lalaki, ngunit dahil wala na silang maraming oras upang masiyahin ang kanilang mga gawain, inilagay na lamang ang kanilang mga damit bilang isang pagbabalat kayo. Binuksan ni Ban ang isang pintuan patungo sa mga underground tunnel, at sinabi kay Noe na ang headquarters ng anti-vampire unit ay nasa mga piitan mula noong digmaan. Habang ginalugad nila ang mga piitan, nakasalubong nila ang isang kapitan ng unit. Nagpapanggap silang mga inosenteng nawawalang pari at nag-aalok siya na ibalik sila sa kanilang pinanggalingan. Bagama't may pagdududa siya tungkol sa kanila, pagkaraan ng ilang sandali, nilinlang ng tusong gwardya si Van at ikinulong siya sa isang selda. Walang pag-aaksaya ng oras, pagkatapos ay binato niya ang isang anti-vampire flash grenade kay Nowi na nagpagulo sa kanyang paningin at nagpapakita ng kanyang pagkakakilanlan bilang isang vampira ang kapitan ay dinaig ng uhaw sa dugo upang tapusin ang kanyang mortal na kaaway, at tinuro ka ng sarili ng mga vials upang magawang ganap na sirain si Noe. Sa kabila ng pagkakaroon ng zero vision at pakiramdam ng sakit, tumayo si Noe upang harapin ang gwardya. Pagkatapos ay sinubukan siyang kumbensihin ni Ban na tumakbo, at nang makita ang kanyang pag-aalala ay nainas si Noe at binanggit ang kanyang pangalan sa sandaling marinig ng kapitan ang kanyang pangalan at makilala siya bilang ang taong hinahanap nila upang iligtas siya mula sa mga bampira, nasaktan si Ban na itinuring siya ng kapitan na walang iba kundi si Noe at napakamot sa kanyang mukha. Habang patuloy na sinusubukan ng kapitan na iligtas si Ban, nabawi ni Noe ang kanyang paningin at naghahanda na siyang tapusin. Napansin ito ng kapitan at sumugod kay Noe gamit ang kanyang dalawang talim na sibat sa Godspeed. Halos hindi siya nagawang iwasan ni Noe, ngunit ang kapitan ay patuloy na umaatake sa kanya nang hindi siya binibigyan ng anumang oras upang huminga. Pagkatapos ay tumalon siya sa hangin at hinampes ang bampira ngunit napunta sa lupa, habang si Noe ay tumalon pabalik. Nang siya ay muling tumayo, inilabas ng kapitan ang kanyang mga panghagis na kutsilyo at hinampes ang mga braso ni Noe gamit ang isang malakas na paghagis. Pagkatapos ay ginawa niyang latigo ang kanyang sibat at tinamaan si Noe. Hinawakan nito ni Noe para pigilan ito, ngunit nakuryente siya ng kapitan sa pamamagitan ng pag-activate ng nakaimbak na kuryente sa letigo. Habang si Noe ay napaluhod, sinugod niya ito upang hagupitin ngunit nagawa ni Ban na makatakas sa kanyang selda at pumasok sa laban. Nahuli nito ang kapitan at sinamantala ni Noe ang pagkakataong hawakan ang kanyang kamay at ihagis siya sa dingding. Sa pagkakaalis ng alikabok, napansin ng kapitan na nakatakas na ang mga lalaki. Sakto namang pumasok ang dalawa niyang kasama, at sinabi niya sa kanila ang nangyari. Ang trio ay nagtatakda ng pangan gaso sa mga nanghihimasok. Si Ban at Noe ay nagtatago sa isang koridor sa kailaliman ng piitan, kung saan inamin ni Ban na pumunta siya rito dahil may hinahanap siya. Sinabi niya sa kanya na ang pangalan ng kanyang target ay si Morio, na ang pagkahumaling sa pananaliksik sa vampira ay naging sanhi ng kanyang pagkabalisa sa kalaunan ay pinatalsik siya nito sa simbahan, ngunit ang button ay tumuturo sa isang abductor na pinahusay ng eksperimento ni Morio. Samantala, ang kapitan ay naglabas ng isang anunsyo tungkol sa mga nanghihimasok, habang siya ay lumabas kasama ang kanyang kasama upang hanapin sila mismo. Nadatnan niya ang kanyang mga tauhan na nakahiga sa sahig na walang malay, ang kanilang mga robot na gwardya ay lahat ay tumalikod sa kanilang Panginoon na naging tunay na takot sa pag-aalsa ng AI. Sa kabilang banda, si Ban at Noe ay patuloy na ginalugad ang piitan habang si Noe ay nagtataka kung paano alam na alam ni Ban ang daan. Naramdaman ni Ban ang kanyang pagkalito at sinabi sa kanya na pagkatapos na mapaslang ang kanyang pamilya, iniligtas siya ng anti-vampire unit. Sinasanay nila siya bilang bagong recruit ngunit nagsimulang maging interesado si Morio sa kanya. Tumanggi siyang ibahagi ang anumang bagay na lampas dito na ikinaasar ni Noe at nagsimula siyang sumigaw kay Ban. Nagdadala ito ng isang grupo ng mga gwardya sa kanila ngunit sa sandaling maghagi sila ng isang flash bomb, ginamit ni Ban ang kanyang mahika upang makatakas at isil ang pinto sa likod nila. Pagkatapos ay nakaisip si Noe ng isang plano at ang mga lalaki ay lumabas na pagpapanggap na si Ban ay bihag ni Noe. Ang mga kapitan ay agad na kumbinsido sa kanilang pag-arte at isa sa kanila ay sumugod kay Nowi. Ang vampira ay inihagis ang kanyang kaibigan sa hangin upang siya ay mawala sa paraan ng kanyang pakikipaglaban, at tumalon pataas habang ang gwardya ay umatake gamit ang kanyang palakol. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang likod upang gamitin ang kanyang sarili upang tumalon ng mas mataas, at naglulunsad ng isang sipa sa ulo ng isa pang kapitan. Sa sandaling hindi na makagalaw ang kapitan, sinimulan niyang makipagtalo sa kanya dahil nakita niyang napaka-cute niyang makipag-away. Sa kalaunan, sinabi niya sa kanya na si Morio ay buhay pa, at ang kanyang mga eksperimento ay nagiging sanhi ng pagkabalisa ng mga bampira. Nakuha nito ang atensyon ng kapitan, at agad siyang nag-alok na samahan sila sa pagtalo sa siyentipiko. Dinala sila ni Ban sa lugar ni Morio, at sa sandaling mabuksan nila ang pinto, sinalubong sila ng confetti. Inihayag ni Morio na si Ban ay isa sa kanyang mga eksperimento at masaya na makita siya pagkatapos ng mahabang panahon nauna si Van ba na batiin siya, at ipinakilala ang iba bilang kanyang mga taga-suporta na gustong tumulong sa kanya sa kanyang mga eksperimento. Ang pakikinig dito ay nagpapasaya sa kanya dahil palagi siyang nag-iisa sa kanyang misyon, at pinagkaaita ng anumang pagmamahal. Hinaluk nga sila para sa tsaa, at sinabi sa kanila na nagsasaliksik siya ng mga bampira dahil gusto niyang maging isa balang araw. Idinagdag niya na isang araw ang mga bampira ay pumasok sa kanyang lab, at kinuha ang ilan sa kanyang specimen kasama na si Van na pinakakahangahanga sa kanila. Ito ay isang malaking setback para sa kanya, ngunit ngayong bumalik si Van upang tulungan siya ay naniniwala siyang magiging maayos muli ang mga bagay. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na mayroong isang mahalagang tao na sumusuporta sa kanyang pananaliksik, at sa gayon ay nakaligtas siya sa pugad ng anti-vampire unit na nagtulak sa kanya palabas. Kapag tinanong nila ang pangalan ng taong ito, inililipat lang niya ang paksa sa kung paano siya mahilig mangulekta ng mga bola ng mga bampira. Pagkatapos ay inamin niya na nabighani siya kay Ban at nang hihilahin na sila ng siyentipiko, hinawakan ni Noe ang kanyang kamay. Hiniling ni Ban sa kanya na huminto sa pag-abala, ngunit si Noe ay sobrang nainas sa gusto ni Morio na hawakan si Ban na hinampens niya ito sa mesa. Nagmamadaling sasalakayin siya ng mga bodyguard ni Morio, ngunit ang kapitan naging si Dr. Octopus at pinatalsik sila gamit ang kanyang mga galame. Habang nakahawak si Noe sa doktor, tinutukan siya ni Ban ng kutsilyo at binyantaan siyang sabihin ang pangalan ng tao. Ngunit bago nila siya magawang magtapat, isang halimaw ang tumalon sa eksena at sinipa si Ban habang siya ay humawak kay Morio at naghahanda na tumakas. Kinikilala siya ni Noe bilang Spider Monster mula sa party. Tumalon sila sa balcony at sumakay sa elevator ngunit ayaw sumuko ni Van. Inilabas niya ang kanyang mahiwagang libro ngunit nang malapit na siyang umatake, na-trigger ni Morio ang kanyang alaala sa kanyang dating kasintahan. Nang pinipilit siya ni Noe na ibalik sa realidad, isang anino na halimaw ang tumalon sa silid ng wala saan at nagsimulang magdulot ng kaguluhan. Sinimulan nitong kainin ang ilan sa mga kasama ng kapitan, at upang mailigtas sila, hinampens ng kapitan ang bibig ng halimaw gamit ang kanyang armas. Kapag wala itong epekto, sinisikap ni Ban na pakinggan ang lahat sa plano niya, ngunit naputol siya nang itinaboy siya ng halimaw at pinatumba siya sa pamamagitan ng pagbangga sa kanya sa dingding. Nagising siya sa ingay ni Nowi at naalala niyang wala ng oras para isipin ang kanyang mga alaala. -ala. Sinabi niya kay Noe na ilabas ang kapitan at ang kanyang mga mandirigma sa silid, habang nakikipag-usap siya sa may dala ng sumpa sa loob ng halimaw. Ipinahayag ni Noe na gusto niyang kainin siya ng halimaw, at ang ideya ay nagpapasaya rin kay Ban. Hinawakan niya ang kanyang libro at tumakbo patungo sa halimaw upang bigyan ito ng oras ng buhay nito ang kapitan at ang kanyang hukbo ay umaatake sa mga paan ng halimaw, at nang bumagsak ito sa lupa, si Nanowi at Ban ay tumalon sa bibig nito. Nakita nila sa wakas ang may dala ng sumpa na kumikilos bilang kor ng halimaw. Nang sila ay nababalot sa kadiliman, agad na ginamit ni Ban ang kanyang magic book, na ginagawang bato ang halimaw at pinagputol-putol siya. Ang mga lalaki ay nahulog mula sa tiyan nito at sa lupa na may isang batang bampira sa kanilang mga bisig tulad ng kanilang ipinagdiriwang ang posibilidad ng isang ikatlong tao na sasali sa kanilang mga pakikipagsapalaran sa gabi, ang kisame ng lab ay nagsimulang bumagsak. Ang lahat ay tumatakas sa lalong madaling panahon hanggat maaari bago sila huminto upang makahinga sa isang ligtas na lugar. Pagkatapos nilang magulat mula sa pagkabigla ng pagsira sa lab, hiniling ng kapitan at ban na lumabas dahil ang anti-vampire layer ay hindi ligtas para sa kanila tiniyak niya sa kanila na aasikasuhin niya ang kanilang gawain na iulat ang mga insidenteng ito kay Bocal, at hinayla sila sa isang mahigpit na yakap. Nang nagpasalamat sila sa kapitan at tumakbo palayo, pumasok ang isang pari na tinatawag na uli. Tinanong niya ang squad tungkol sa kaguluhan, ngunit hindi siya pinansin ng kapitan at sinimulan siyang hampasin, na naging sanhi ng pagsampal sa kapitan. Gayunpaman, hindi ito nagpapahina sa kapitan, at patuloy niyang pinag-uusapan kung paano siya halos naging bahagi ng ibang grupo. Samantala, si Noe at si Ban ay nakatakas sa dungeon at napunta sa isang riverside sa gitna ng lungsod. Pagod na pagod na sila kaya't naupo sila para magpahinga kaagad. Sa isang madilim na sulok ng lungsod, sinabi ni Spidey kay Roth ang nangyari at sinabi sa kanya na ang ugat ng kanilang mga problema ay si Noe. Kinabukasan, pumasok si Amelia sa silid ng lalaki at iniabot sa kanya ang isang imbitasyon mula kay Jin na dumating para sa kanya. Agad siyang nagsimulang magbihis na tila na nababalisa si Noe, at nagtatanong siya kung saan siya pupunta. Tumanggi siyang sabihin sa kanya at lumabas na lang para makipag kay Jin. Nagsimula si Jin na magpanggap na lubos na nagkakagusto sa kanya, dahil sinabi ni Dumi sa kanya na si Ban ay nagmahal lamang ng mga taong hindi nagmamahal sa kanya pabalik ngunit sa halip na alisin siya sa kanyang likuran tulad ng gusto niya, tila nagkaroon siya ng higit na interes sa kanya. Habang naglalakad sila sa bayan, palihim na sinusundan sila ni Dumi upang makita kung nagtagumpay ang plano. Nakita niya silang naglalakad na magkahawak kamay at nagiging sweet sa publiko, at hindi na nagulat kung gaano kadaling na pagtagumpayan si Jane. Kinamumuhian niya ang sarili dahil sa pagsiset up ng date na ito at pagpuksa sa sarili niyang pagkakataong makipagbond sa alpha male dinala ni Van si Jean upang tuklasin ang Paris at pinakain ng kanyang mga staff roll sa isang parke, at nasarapan siya sa mga ito. Samantala, nagising si Noe nang biglang sumulpat si Roth sa silid at dinala ng Panginoon sa isang kafe. Ang katotohanan na nagbook si Roth ng isang buong kafe para sa kanila ay nagpabalisa kay Nowi. Ngunit ang Panginoon ay patuloy na nagsasalita tungkol kay Van. Sinubukan ni Noe na ibalik ang kanyang pagtuon sa kanya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na ipinaalala niya sa kanya ang kanyang panginoon. Ibinunyag ni Roth na isa nga siyang guru noon, at minamahal ng kanyang mga estudyante. Ang tanging bagay na nagiingat sa kanya ay ang gobyerno, at bago patumanda ang kanyang mga estudyante, lahat sila ay pinaslang. Idinagdag niya na gusto niyang magkaroon ng mga mag-aaral na tulad ni Noe dahil pupunoy nito ang kanyang mga araw ng kasiyahan. Pagkatapos ay buong puwersa si Roth upang mapagtagumpayan siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na sinasamantala lamang siya ni Van. Nagtanong siya kay Noe kung tao o vampira ang type niya, na sinagot ni Noe na pareho niya silang gusto. Pagkatapos ay idineklara ni Roth na walang bumagsak sa pagsusulit at bigla siyang nagsimulang lumaban sa matinding sakit. Si Roth ay humawak sa kanya at kinagat siya sa leeg, habang binubulabog siya ng kanyang napakalaking kamay upang pigilan ang kanyang mga helenghing pagbalik sa parke, naantala ang date ng isang batang lalaki na nadapa habang naglalaro. Nagsimula siyang dumb yugo, na naging dahilan upang mawala ng kontrol si Jean at ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan na vampira sa publiko. Nagiging sanhi ito ng kaguluhan sa parke, ngunit bago niya ma-attack ang sinuman, hinawakan siya ni Ban at ginawa siyang kagatin ang kanyang kamay. Bigla silang natabunan ng smokescreen ni Dumi at ng impormante na sumama lang sa kanya sa kanyang pag-espiya hindi sila nagaksaya ng oras sa pagtakas sa eksena, at tumungo sa bahay ni Jin kung saan sinimulan niya itong sipsipin ang kanyang dugo. Diretsahang tinanong ni Ban kung isa ba siyang curse bearer na pinagbawalan ng isang tao na pag-usapan ito. Hindi niya ito pinapansin at inalis ang kurbata bago magpatuloy upang bigyan siya ng oras ng kanyang buhay. Biglang umiyak si Jin at ipinangako sa kanya na tatapusin siya kapag nagdulot siya ng anumang pinsala kay Loka. Samantala, sa kafe, ang ilang uri ng kadiliman ay nagsimulang pumalibot kay Noe, na bumagsak sa kanyang mga tuhod. Hiniling sa kanya ni Roth na maging kanyang alipin at ihipnotas mo siya. Kapag nakompleto na ang ritual, ginawa siya ni Roth na alipin sa pamamagitan ng pagtali ng kwelyo sa kanyang leeg, at bigla siyang nawala ng malay. Si Spidey, na nagtatago sa kafe, ay lumabas at tinanong ang kanyang panginoon kung bakit hindi niya pinaslang si Noe gaya ng orihinal na plano ibinunyag niya na nagpa siya siyang gamitin siya bilang isang sangla sa halip, at alamin ang mga malalaking plano ng kanyang guro. Kalauna ng gabing iyon, pagkatapos kumalma si Jin, inihatid siya ni Ban pa para ay seal ang deal niya. Sinabi ni Jin sa kanya kung ano ang kanyang orihinal na plano, at ipinahayag ni Ban na alam niya. Ipinahayag niya ang kanyang pagkabigla sa katotohanan na hinayaan siya ni Lucas sa pakikipag na sinagot niya na kasama niya ang kanyang nakatatandang kapatid. Sinabi niya sa kanya na binigyan siya ni Roth ng pahintulot na pumunta sa date na agad na nagpalabas ng mga babala sa kanyang ulo. Nagmamadali siyang pumunta sa kwarto nila, pero pagpasok pa lang niya ay nakita niya si Noe na natutulog doon. Nagising ang vampira at tinanong siya kung bakit siya mukhang nag-aalala, ngunit hiniling ni Van sa kanya na isara ang kanyang bibig. Bumalik sa kalye, naghihintay pa rin si Jin na bumalik si Van nang lapitan siya ni Roth. Sinabi niya sa kanya na nakarinig siya ng mga ulat tungkol sa isang bampira na nagdulot ng kaguluhan sa parke, at sa makatuwid ay nagmamadaling mag-check-in. Nakiusap si Jane sa kanya na patawarin siya dahil hindi siya nag-ask ng consent bago kinagat ang taong kinagat niya. Pinatawad niya ito at ibinalot sa kanya ang kanyang coat bago niya ito pinauwi sa kanya. Sa simbahan, nakita ni Uli ang kapitan na nakaupo sa library at nagbabasa tungkol sa kasaysayan sa pagitan ng mga tao at mga bampira nang tanungin siya ni Ule kung ano ang dahilan ng paggawa nito ngayon pagkatapos ng lahat ng oras na ito sinabi sa kanya ng kapitan na inaasahan niyang makahanap ng isang bagay na lubos niyang napalampas noon dahil sa bagong malawak na pananaw na natamo niya Ang isa sa kanyang mga tauhan ng hukbo si Gardo ay humiling kay Ule na huwag mag-alala dahil naging tapat siya ngunit nahihirapan si Ule na lubos na magtiwala sa kanya, at sinimulang kumbensihin siya na walang pag-asa para sa pagkakaibigan sa pagitan ng mga vampira at mga tao. Ipinaalala niya sa kanya kung paano sa pinakamasamang sitwasyon ay maaaring give ng mga halimaw ang kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi nabigla ang kapitan at sa halip ay binyantaan si Ule na isara ang kanyang bibig dahil ginagawa lang niya ang gusto niya. Sa ibang bahagi ng bayan, tumalon si Dante sa silid ni Ban sa pamamagitan ng bintana at ipinaalam sa kanya na ang halimaw ng Jeb ay bumangon. Nang makitang walang kaalam-alam si Noe, sinabi niya sa kanya na isa itong malaking lobo na may matutulis na kuko at pulang balahibo. Noong nakaraan, sinalakay nito ang nayo ng Jeb at walang awa na pinaslang ang mga residente. Idinagdag ni Dante na ang halimaw ay pinaniniwalaan na walang iba kundi isang vampira na may sumpa. Bagamat hindi sila sigurado kung ito ang parehong halimaw, limang bangkay na ang dumating ngayong buwan at lahat sila ay pinaslang sa iba't ibang paraan tulad ng nakaraan. Higit sa lahat, mayroong mga nakasaksi. Agad na bumangon si Ban para lumabas upang mag-isip mag-isa, ngunit bago umalis ay nagtanong si Noe tungkol sa kanyang plano. Gayun pa abala siya sa pag-iisip kung gaano kabango ang amoy ni Ban at gustong sipsipin siya at hindi makapag-focus sa usapan. Nagpasya siyang kumbansihin si Ban na magkaroon ng kanyang dugo at sinimulan siyang pilitin. Pinutol siya ni Ban sa gitna ng kanyang pananalita, at sinabihan siyang huwag kailanman humingi sa kanya ng pahintulot na sipsipin ang kanyang dugo kung gusto niyang mabuhay. Nagulat si Noe sa kasamaan ni Ban, ngunit hindi na lang siya pinansin ng doktor at umalis. Nakahiga si Noe at umiiyak tungkol sa kung paano siya hindi nagtagumpay sa tanging pagkakataon na sipsipin ang dugo ni Ban. Kinabukasan pag-uwi ni Ban para maghanda para sa investigasyon, sumama rin sa kanya si Noe. Habang naglalakad sila, hindi na kinaya ni Ban ang awkwardness at hinarap si Noe tungkol dito. Humingi siya ng paumanhin para sa nakaraang araw, at pinapayagan siya ni Ban na sipsipin ang dugo niya kapag siya ay nasugatan. Isang masayang Noe ang sumunod kay Ban sa istasyon, at sumakay sila ng tren papuntang Jeb. Habang excited siyang makasakay sa tren sa unang pagkakataon, hindi siya makatulog sa tren dahil sigurado siyang iiwan siya ni Van. Sa kalaunan ay narating nila ang kanilang destinasyon kung saan nalaman nilang si Dante, at ang kanyang koponan ay sumali sa dalawa na may pag-asang makakahanap sila ng ilang chismis na ibebenta. Agad silang sumakay ng bagon para tumungo sa kanilang inn. Plano nilang ilagay ang kanilang mga gamit sa inn at agad namang huli para sa halimaw nang maglaon sa araw na iyon, habang naglalakad ang partido sa kagubatan ng Beast Band ay ipinaalam sa kanila na isang mangkukulam din ang sinasabing nakatira dito. Nagtataka ito sa kanila kung may koneksyon ba ang mangkukulam at ang halimaw. Habang pinag-uusapan pa ito ng partido, nakita ni Noe ang ilang mani na halos gusto niyang kainin. Naihiwalay siya sa partido at tuluyang naligaw. Sa kalaunan, sa sandaling mapansin ng partido na siya ay nawawala, hinanap nila siya at napunta sa isang lugar na may niyebe. May narinig silang paparating at agad silang nagtago sa likod ng mga palumpong. Lumabas ang isang grupo ng mga sundalo para sa panghuhuli sa halimaw sa utos ng hari. Ang grupo ay walang gaanong oras para isipin ito, gayon paman, sa sandaling dumating ang napakalaking halimaw sa pinangyarihan, inilabas ng mga sundalo ang kanilang mga armas dito, ngunit ang kanilang mga bala ay walang epekto sa higanteng lobo. Tinaboy nito ang mga sundalo gamit ang kanyang paa at pinatumba sila. Nakakatakot ito sa partido, at nagsimula silang tumakas, ngunit mas mabilis ang halimaw at nagawa nitong itumba si Ban. Nagmamadali itong pumunta sa doktor na may mapupulang kumikinang na mga mata ngunit biglang nagpakita si Jin, at pinasabog ang halimaw gamit ang kanyang gauntlet. Samantala, si Noe ay napaharap sa isang masamang lalaki na pumapaslang sa isang grupo ng mga tao. Sa sandaling mapansin ng lalaki si Noe, inatake niya ito, ngunit si Noe ay nagtagumpay na tumalon sa daan at napunta sa isang puno sa isang malapit na pagtingin, kinikilala siya ng lalaki bilang isang tao na nakita niya sa istasyon ng Paris at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Astu. Ipinahayag niya na siya ay mula sa anti-vampire squad, at pinaslang niya ang mga lalaking ito dahil sinusubukan nilang makuha ang kanilang mga kamay sa kanya. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na si Noe ay isang vampira, at sumugod sa kanya upang hiwain siya tulad ng isang piraso ng hamon kapag umiwas si Noe, patuloy niya itong inaatake ng walang humpay para hikayatin siyang lumaban. Napansin ni Noe kung paano niya nasisiyahan sa pagdanak ng dugo, hindi tulad ng kapitan at ng iba pang lalaki, na nakakatakot sa kanya. Sa sandaling iyon si Asto ay nagsimulang atakihin ang mga nasawi na katawan upang matiyak na sila ay napaslang, at upang pigilan siya nagmamadaling lumapit sa kanya si Noe. Hinaampad siya ni Asto gamit ang kanyang malaking espada at nauwi sa pag-atake sa kanyang katawan, at ibinagsak siya sa lupa. Nang malapit na niyang atakihin siya ng kanyang sibat, lumabas ang halimaw sa kagubatan sa kalagitnaan ng pakikipaglaban kay Jin. Bumagsak ito sa lupa, at pinaalis ng puwersa si Nanowi at Asto. Habang tumatakbo ang mga impormante sa Nowi upang suriin siya, sinubukan ni Ban na kumbensihin si Jin na huwag tapusin kaagad ang halimaw. Gayunpaman, siya ay sabik sa paghihiganti para sa mga taon na ang nakalipas at naglunsad ng malakas na pag-atake. Si Asto na nanunood nito mula sa malayo ay sigurado na siya ang Hellfire Witch, at nagmamadaling makita ang labanan. Sa background habang nangyayari ang mga pagsabog, sinusubukan ni Ban na hikayatin si Asto na labanan siya, sinisigurado nitong si Noe ay malayang umalis, pigilan si Jean para mailigtas ni Ban ang sumpa na tagadala. Sa kabilang banda, si Jane ay tumatakbo sa paligid ng halimaw, umiiwas sa mga pag-atake nito, at kalaunan ay nakakamot sa leeg nito. Naglulunsad siya ng isang atake mula sa kanyang gauntlet upang mapunta ang pangwakas na atake, ngunit itinapon siya ng puwersa. Sa sandaling iyon ay nagpakita si Noe, at ipinaalala sa kanya ang napakaraming may dalang sumpa na nailigtas upang magudyok sa kanya na ihinto ang laban. Sinabi lang niya na tungkulin niya na isagawa ang sumpa na tagadala, at umakyat sa kanyang mga balikat na pinulupot ang kanyang mga binti sa kanyang leeg. Nagbanta si Jane na tatapusin siya kapag sinubukan niyang makialam muli sa laban. Samantala, patuloy na pinupukaw ni Ban si Asto habang patuloy na sinusubukan ng kabalyero na atakihin siya. Ang lahat ng kaguluhang ito ay pinapanood ng ghost leader at nagpasya siyang pumasok at tamasahin ito mismo binalot nito ang mundo sa kakaibang wallpaper, at lumalabas para makipag-usap kay Noe. Nagpadala siya ng mga guni-guni na nag-trigger sa iba pang alaala -ala upang makakuha ng ilang privacy kasama si Noe. Ito ay humantong kay Asto na nagiging mas balisa at siya ay lumapit kay Jin upang tapusin siya. Nang akmang hihiway niya ang kanyang lalamunan gamit ang kanyang kutsilyo, si Ban ay tumalon at napunta sa halip ang isang hiwa sa kanyang braso. Pagkatapos ay sinipa niya ang kabalyero at inilabas ang kanyang mahiwagang libro upang wakasan ang kaguluhan na ito. Gayunpaman, bago niya makumplito ang spell, ang libro ay natambos sa kanyang kamay ng isang lumilipad na kutsilyo. Ang libro ay bumagsak sa lupa, at ang nagresultang pagsabog ay nagpatambos sa lahat at kinakain ng guni-guni na mundo habang ang mga bagay ay huminahon ang tagapagdala ng sumpa sa loob ng lobo, si Clo, ay pinalaya, at isang lalaki ang lumapit sa kanya upang iuwi siya. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ni Jane si Van at nang mapansin niyang nolesan siya, nagalok siyang sipsipin ito. Dinala niya siya sa malapit na cottage at sinindihan ang furry place para main item siya. Inalis niya ang kanyang damit na basa mula sa nyebe, at ang pagtingin sa kanya na ginagawa ang parehong dahilan upang siya ay himatayon sa kaligayahan pagkatapos ay binalot niya sila ng kumot habang nakaupo sila sa harap ng apoy upang matuyo at magpainit. Nang medyo nagayos na sila, sinabi ni Jean sa kanya na ang kanyang mga magulang ay mga estudyante ni Roth at bilang resulta ay kailangang maglakbay ng madalas. Minsan nang sila ay nag adventure iniwan nila siya sa pangangalaga ng Panginoon ng Jeb. Sa kanyang kastilyo, si Chloe ay isang vampira na itinatago at tinuruan siya ng maraming bagay siya ay naging isang malaking kapatid na babae kay Chloe, at ang hiniling natapusin siya ay labis na nasaktan sa kanya. Siya ay dapat na sumunod sa mga utos ng walang tanong, at iyon ang tanging dahilan kung bakit siya ay nakipag-away sa kanya. Bigla niyang napansin na nilalagnat si Ban at pinadalhan siya ng tubig. Biglang nabalisa si Ban ng mapagtonto niya na teknikali silang magkaaway ni Jin dahil gusto niyang subukan ang lahat para iligtas ang halimaw. Nagpainis ito sa kanya ngunit pinatahimik siya ni Jin sa pamamagitan ng isang kiss at hiniling sa kanya na magpahinga muna. Kinaumagahan pagkagising niya, napansin niyang wala na si Ban. Nagaalala siya na iniwan siya nito, ngunit sa sandaling iyon ay nakarinig siya ng mga boses mula sa labas. Sumilip siya at nakita si Ban na nakikipag-usap sa isa sa mga impormante. Ang makita siyang malakas para maglakad-lakad ay nagpapasaya sa kanya, na nagpaalala sa kanya ng mga pangyayari kagabi. Nahihiya siya sa hindi niya inaasahang pag-uugali, at pinahirapan niya ang sarili dahil nahulog siya sa isang mayabang at walang kwentang lalaki. Lumabas siya ng cottage para ipahiya siya sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanya kung gaano siya kaina kagabi at nakatulog kaagad. Paghakbang pa lang ni Jane para batiin siya, napansin niyang bumalik na siya sa normal at sa halip ay siya na ang medyo walang modo na lalaki. Napansin ng impormante na si Johnny ang awkwardness na ito, at sinimulan niyang kausapin sila na sinusubukang makakuha ng ilang chismis. Nagambala sila ni Dante na naghahanap sa kanila mula noong labanan kahapon. Sinunggaban niya si Johnny at itinulak ito sa lupa para yakapin siya. Dahil si Noe lang ang wala roon, nagtataka si Van kung saan siya tumakbo. Narinig ito ni Dante at ipinaalam sa kanya na siya ay kinuha ng bruha kasama ang libro ni Van. Sinubukan niyang sundan ang mga ito, ngunit napansin siya ng mga ito at kailangan niyang tumakbo palayo bago siya matuto ng marami. Habang naghahanda ang grupo para sundan sila, inilabas ni Van ang kanyang punyal kina Dante at Johnny. Sa pagtataka ng lahat, hiniling ni Ban sa kanila na sabihin sa kanya ang lahat ng tinatago nila sa kanya tungkol sa halimaw. Dahil binayaran na niya ang buong halaga ng pumayag si Dante na sabihin ang lahat sa daan, hiniling ni Ban kay Jin na akayin sila sa lugar ni Chloe dahil sigurado siyang siya ang mangkukulam. Samantala, si Asto ay sumilong sa isang kuwebo sa kagubatan kung saan siya natagpuan ng isa sa kanyang mga tauhan. Agad siyang hiniling ni Asto na sundan siya sa kastilyo ng mangkukulam upang tapusin ang kanilang gawain. Sa kastilyo, nagising si Noe sa paglapit sa kanya ni Claw at agad siyang itinulak palayo upang maiwasan ang anumang gulo mula sa gobyerno. Walang pakialam si Claw dito at tinutulak siya pabalik dahil mas mahalaga ang kanyang kasiyahan. Bago siya makabalik sa pagsisip sa kanyang dugo, ang kanyang butler na si Jeremiah ay pumasok sa silid at kinaladkad siya palayo kay Nowi. Nangako siyang say kailan si Noe hanggang masawi dahil sa pagnanakaw sa kanyang babae mula sa kanya, at ang kanyang selos ay natunaw si Chloe na parang ice cream sa temperatura ng silid. Si Jeremiah ay nasisiyahan sa kanyang sarili at ginagawa ang trabaho na talagang narito siya upang gawin. Ibinigay niya kay Noe ang kanyang pusa na natagpuan niyang gumagala sa mga bundok at ang kanyang mga damit na napakabaho na kailangang hugasan hiniling niya kay Noe na magpalit at bumaba sa lalong madaling panahon bago binuhat si Klo palabas ng silid. Hindi maiwasan ni Noe na isipin kung okay lang ba si Ban, pero dahil wala siyang magawa sa ngayon ay nagpasya siyang pakinggan ang sasabihin ng dalawa. Nadatnan niya silang nakaupo sa hapagkainan na may mga robotak na instrumento na tumutugtog ng mga kaitakot-takot na himig para sa kanila. Habang hinihiling siya ni Klo na sumama sa kanila, nagpakita sa likod niya ang creepy shadow gay kanina. Nang makita ang multo ay nagalit si Noe, at hiniling niya ito na lumayo kay Chloe. Pero pinaupo lang niya ito at kumain. Nalampasan niya ang kanyang sorprese sa katotohanan na ang multo at si Chloe ay tila magkaibigan, at tinanong siya ng diretsyo kung siya ang halimaw. Tinanong niya ito kung paano niya natitiis na maupo sa tabi ng mismong multo na ginawa siyang bampira na may sumpa hiniling ni Chloe sa kanya na isara ang kanyang bibig dahil siya ay isang babae na may sariling ahensya na pinili para sa mga bagay na maging ganito. Gumawa siya ng isang kahilingan, at ang kabayaran ay hayaan ng multo na kunin siya at gawin siyang isang tagadala ng sumpa. Nilinaw ng multo na sa mga bampira na kasing lakas ni Chloe, ang pagpilit sa kanila ay hindi isang opsyon. Kaya naman, magalang itong nagtatanong sa kanila kung gusto nila siyang manatili bilang kapalit ng isang hiling. Pagkatapos ay nagtanong ito kay Noe kung mayroon siyang anumang naisin. Naalala agad ni Noe kung paano pinaslang ng multo si Luis at tinanong ito kung inalok siya ng parehong deal. Nabalisa si Noe sa sandaling maisip niya si Luis at sinubukang atakihin ang multo, ngunit dumaan ang kanyang kamay. Pagkatapos ay tumalon siya sa mesa at sinubukang hawakan ito, ngunit kapag hindi niya magawa, mas nagalit siya at itinapon ang lahat sa mesa. Agad namang umakyat si Chloe at hinampad siya sa pader dahil sa pagkasira ng tanghal iyan niya. Nang magkamalay siya, napadpad siya sa kusina kung saan may niluluto si Jeremiah. Humingi siya ng tawad sa nangyari at tinanong siya kung nasaan si Chloe. Sinabi sa kanya ni Jeremiah na kasama niya ang multo at hiniling sa kanya na lumayo. Ngunit hindi maaaring hayaan ni Noe ang isang batang babae na mag-isa sa isang mapanganib na halimaw. Ang kanyang magiting na monologo ay nagambala ng kanyang kumakolom na chan at si Jeremiah ay agad na naghanda ng pagkain para sa kanya sa kondisyon na si Noe ay tutulong sa kanya sa paglilinis. Humigup siya ng sopas at agad na napagdesisyona na nahanap na niya ang kapareha niya kay Jeremiah. Lumapit siya kay Jeremiah at nagsimulang kumanta sa ibabaw ng sopas habang nagpapasalamat sa kanya sa pagliligtas sa kanyang buhay. Samantala, sa kagubatan, sinabi ni Dante sa iba na ang pamilya ni Klo ay nagsasagawa ng pagsasaliksik sa formula ng mundo kahit na mahigpit na ipinagbabawal ito ng simbahan. Ang pananaliksik sa kalaunan ay humantong sa pagbuo ng isang aparato na maaaring baguhin ang formula ng mundo, na tinatawag na alteration engine. Iyon ang nagbunga ng halimaw sa gem, at ang dahilan kung bakit ang mga bampira at mga tao ay nahuhumaling dito ay upang pag-aralan pa ito. Tahimik na tinanong ni Ban si Dante kung kanino siya nagtatrabaho at dahil walang punto sa pagsisinungaling, sinabi niya sa kanila na tumanggap siya ng mga utos mula sa isang panginoon na nagngangalang Francis. Gusto niyang malaman kung talagang umiiral ang makina at inatasan si Dante na isali si Ban dahil sa kanyang reputasyon. Kung mayroon man, hahanapin ito ni Dante at ibalik sa kanya sa palasyo. Sina Jeremiah at Noe ay nagkasundo at napunta sila sa isang castle tour. Ipinakita ni Jeremiah kay Noe ang mga larawan ng pamilya ni Chloe, at sinabi sa kanya na ang bawat isa sa kanila ay napaslang sa pag-atake ng halimaw. Si Chloe ay nabubuhay ng napakatagal at binabantayan ang bawat henerasyon ng pamilya. Tinanong niya si Noe kung nais ng kanyang mga tao na saktan siya, ngunit nilinaw ni Noe na ang kanilang kalaban ay ang Maltong Anino sinabi niya sa kanya ang tungkol sa kapangyarihan ni Ban at sinabi kay Jeremiah ang posibilidad na tuluyang mapaalis ng demonyo si Chloe mula sa mga multo. Tinanong niya siya tungkol sa pagpili ni Chloe na sumuko sa multo, at agad na inilunsad ni Jeremiah ang kanyang kwento. Sinabi niya kay Noe na siya ay umiiyak araw-araw bago dumating ang multo at siya ay ganap na walang magawa para gamaan ang pakiramdam niya nang magalok ang multo na patigilan siya sa pagiging malungkot at pumayag siya tumabi na lang siya dahil sa puntong iyon ay ayos lang sa kanya ang kahit anong makapagpaalis ng sakit niya Ang gusto lang niya ay makasama siya habang buhay at siguraduhing maaalagaan siya Sa isa pang silid, kino ng multo ang desisyon ni Chloe na iwan si Jeremiah na mag-isa kasama si Noe Hiniling niya sa kanya na huwag mag-alala at hayaan ito dahil bihirang pagkakataon para kay Jeremiah na makatagpo ng ibang tao inamin niya na nahihirapan din siya dahil napakaselosa niyang babae. Upang patunayan ang kanyang punto, nagsimula siyang magkwento sa kanya. Mula noong siya ay mas bata, nagising siya isang araw upang malaman na siya ay naging isang bampira. Sa sandaling ginawa ng halimaw na hindi matatag ang formula ng mundo, nagsimula rin itong magkaroon ng epekto sa mundong ito, at iyon ang naging sanhi nito hiniling sa kanya ng kanyang ama na huwag ipaalam sa sino man na siya ay isang bampira at nangakong gagawin siyang tao muli. Ang kanyang katawan ay tumigil sa pagtanda, at sa gayon ay kailangan niyang itago sa mundo upang maiwasan ang paghihinaler. Sinabi sa lahat na siya ay nagkasakit at nasawi sa kanilang kastilyo sa kabundukan. Ang kanyang ama ay nagtipon ng mga kilalang mage at alchemist upang pag-aralan ang formula ng mundo. Kahit sa huling hininga niya, ang gusto lang niyang gawin ay gawing tao muli si Chloe. Sa pagdaan ng mga henerasyon, iba na ang hiling ng kanyang ama. Ang pamilya ay naging sakam sa napakalaking kapangyarihan at ang pag-uunawa sa formula ng mundo, at ang pagkakaroon ng makajos na kapangyarihan na kasama nito ay naging kanilang hangarin. Isang araw, dumating ang isang manlalakbay sa kastilyo at nagpakilalang Agosto. Para sa kanya, siya ang kauna-unahang vampirang nakilala niya at sa excitement ay nagsimulang ibuhos ang lahat ng sikreto sa kanya. Sinabi niya sa kanya na ang pakikipag-ugnayan sa formula ng mundo ay nangangailangan ng isang medium at pinili ng kanyang pamilya ang tunog upang maging kanila. Ipinakita niya sa kanya ang mga tala at tila naniniwala siya na ang paggawa ng alteration engine ay tiyak na posible sinabi ni Agosto na ito lamang ang kanilang paraan para sa isang mas maliwanag na hinaharap para sa mundo. Bago ang kanyang pakikipagkaibigan kay Agosto, hindi niya talaga naisip ang tungkol sa mundo. Ang tanging mundo na alam niya ay ang kastilyo at ang mga bundok na nakapalibot dito. Tinuruan siya ni Agosto tungkol dito, at sinabi sa kanya na ang mga bampira ay nakikibakal laban sa simbahan upang mabuhay sa labas ng mundo. Ang mga vampira ay tinutugis at ang mga tao ay pinahihirapan sa pinakamaliit na hinala. Nang tanungin niya kung kaninong panig siya, sinabi sa kanya ni Agosto na hindi siya kabilang sa dalawa. Sinabi niya sa kanya na gusto niya ang mga vampira gaya ng pagkagusto niya sa mga tao, at sa makatuwid ay nais niyang wakasan ang digmaan sa pagitan nila. Naiingit siya kung paano nito nasasabi ang nasa isip niya, ngunit naramdaman din niyang malapit din ito sa kanya. Nang umalis siya, ang tanging magagawa niya ay maghintay sa kanyang pagbabalik. Hilang sandali pa, dumating si Jane sa kastilyo at inilagay sa ilalim ng kanyang pangangalaga habang wala ang kanyang mga magulang. Isang araw, sinabi niyang nakakita siya ng isang kamanghamanghang lugar mula sa bintana at tumakbo sa kakahuyan upang hanapin ito. Hiniling niya kay Chloe na sumama sa kanya at habang siya ay natatakot at nag aalangan tumakbo siya sa likod niya. Hinanap niya si Jane pero wala na siya. Biglang tumalun mula sa pinagtataguan ang dalaga at pabiro siyang pinatumba sa lupa. Ang kagandahan ng mga bulaklak at kagubatan ay labis na naantig kay Klo at nagpaluha sa kanyang mga mata. Ito ang unang pagkakataon na hindi niya pinansin ang utos ng kanyang ama na huwag nang lumabas, at hindi niya ito pinagsisihan kahit kaunti. Nakita niya ang napakalaking bughaw na kalangitan at ang kagandahan ng kalikasan sa unang pagkakataon na naging sulit ang lahat ang araw ay isang bagay na kakaibang bago para sa kanya. Pagkatapos isang araw, ibinalik si Jenny Agosto sa mga magulang niya at wala na siyang narinig mula noon mula sa kanya. Nagaalala siya na may nangyari sa kanya ngunit wala siyang paraan para tingnan siya. Hindi niya kayang iwanan ang kanyang pamilya kahit anong mangyari. Isang araw, bumalik si Agosto na nasaktan ng husto. Tinanong niya ito kung kompleto na ang alteration engine bago siya napaluhod sa sakit. Inamin niya na mali siya sa pag-iisip na ang simbahan ay maaaring pagkatiwalaan at dapat niyang itama ang mga bagay-bagay. Para magawa iyon, kailangan niya ang pagsasaliksik ng kanyang pamilya maliban na lang kung hihilingin niya ito sa kanya. Nang tumanggi itong ibigay, hinawakan ni Agosto ang kanyang mukha at sa mabilis na paggalaw ay binuhat siya nito para kagatin ang kanyang leeg. Nagprotesta siya ngunit hindi siya tumigil at ginawa siyang alipin niya. Pinasumpa niya itong gamitin ang kanyang kapangyarihan at kaalaman ayon sa kanyang utos. Gayunpaman, pinalaya niya ang kanyang kalooban at pinalayas siya sa kanyang kastilyo dahil tungkulin niyang protektahan ang pananaliksik mula sa pagalis sa kanyang pamilya. Nasaktan si Agosto sa pagtanggi at umalis ng walang ibang salita, at hindi na muling nakipagugnayan sa kanya. Nawalan siya ng pinakaunang kaibigan na nagkaroon siya. Pagkatapos ng ilang sandali, nakatanggap siya ng liham mula sa isang nag-aangking kaibigan ni Agosto na nagpapaulam sa kanya na tapos na ang digmaan. Ang pangunahing dahilan ng kapayapaan ay si Agosto, at siya ay umakyat sa Rango upang maging miyembro ng Senado. Napagtanto niya na nakamit na ng kanyang kaibigan ang pinakagusto nito, at hindi na babalik. Ilang dekada siyang nagtatrabaho sa kanyang pananaliksik ng mag-isa at iniisip kung kumusta na si Jean. Minsan, habang inaantala niya ang pag-andor ng makina at labis na nami-miss si Jean, nagpakita ang multo at nag-alok na alisin ang mga problema niya. Nag-hallucinate siya at naniwala na siya ang pumaslang kay Jean, at para kumpirmahin ang kanyang takot ay narinig niya ang isang grupo ng mga manlalakbay sa malapit na nag-uusap tungkol sa pagkasawi ni Jean. Tumakbo siya mula sa kitakot-takot na multo ngunit nagtagumpay ito sa pagpilit sa kanya na humingi sa kanya ng isang kahilingan. Si Clo ay naging isang halimaw sa pamamagitan ng kanyang sariling pagpipilian para sa isang dahilan at hindi siya susuko hangga't hindi niya nakakamit ang lahat ng kanyang mga layunin.